no, hindi lang pala mga VIP treatment sa pamamagitan nitong pastillas operation, napag-alaman ni Senator Amy, VVIP pa. So talagang yung mga turista di umano na talagang hindi dapat makapasok dahil blacklisted, may convictions for criminal offenses sa sarili nilang bansa, ay bakit ba sila nakapapasok dito? Kung totoo yan, mas mapapatunayan kung bakit ang mga trafficking and prostitution syndicates at iba pang criminal syndicates sa China na may kasabwat dito sa Pilipinas. Dahil nakakapasok, kaya siguro mas nagagawa nila ang kanilang legitimate operations dito. A very serious law enforcement concern.